paghahanda sa balik-eskwela sa Lunes, may DepEd Public Assistance Command Center para sagutin ang inyong mga katanungan. Alamin yan sa unang balita ni James Agustin, live. James! Yes, Rhea, good morning. Para doon sa mga kapuso natin, mga magulang o di ka naman mga estudyante na magbabalik eskwela na rin sa darating na Lunes, ay maaari silang dumulog dito sa Public Assistance Command Center ng Department of Education sa Pasig City. May 27 pa nagsimula yung operation nitong Command Center, Rhea, na layong tugunan ang problema at sagutin yung katanungan ng mga magbabalik eskwela sa Lunes. Maaaring pumunta dito sa Bulwagan ng Karunungan sa Rizal Building ng DepEd mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Kung malayo naman, maaaring tumawag sa mga hotline number na naka-flash sa inyong mga screen o di kaya naman mag-email sa action@deped.gov.ph. Pwede rin mag-text sa mga katanungan sa numerong 0919-4560027. Sa mga netizens naman, maaaring magpadala ng mensahe sa Facebook ng Department of Education Philippines o di kaya naman mag-tweet sa @deped_ph. At kaugnay, Rhea, noong operation nitong command center ay makakasama natin ngayong umaga si DepEd USEC Jesus Mateo para ipaliwanag sa atin yung iba pang detalye dito. Sir, good morning po. Good morning, James. Apo. Sir, for the past 3 days po na nag-ooperate na itong command center, ano po yung mga karaniwang natatanggap nyo po ng mga concerns, mga queries po dito sa command center po? So far, no, pag third day na natin to, no, meron tayong natanggap ng mga 300+ na queries and concerns, no, ranging from enrollment pati yung mga voucher. Voucher ang pinakamadami, yung tinatawag natin na senior high school voucher program. Ito part ng K to 12 program natin. Sir, doon po sa more than 300 po na yun na sinasabi nyo, ano po yung mga laman po ng mga dinudulog? Ano po yung marami po doon? Lalo na po ng mga magulang po, ano, para doon sa mga anak nila, no, na magbabalik eskwela po sa Lunes. Yun nga, yung sinabi ko nga, ang pinakamarami natin doon sa 300 na yun ay tungkol sa usapin ng enrollment, tungkol sa usapin ng paano makakuha ng voucher. Opo. Sir, yan po, pati man sa social media, natanong ko po kanina, no, doon sa social media nyo na dumudulog dito, pinakamaraming concerns din yung sa vouchers. Ano, po ba itong vouchers na to para po doon sa mga incoming senior high school students po? Itong voucher program natin na to, binibigay to doon sa incoming grade 11. Kapag ikaw ay estudyante ng pang-publikong paaralan, nalilipat dito sa pribadong paaralan, dahil yung kurso mo ay hindi ino-offer doon sa dati mong paaralan, automatically bibigyan ka kagad o qualified voucher recipient ka. Pangalawa, ito yung mga estudyante na nasa private school na recipient naman ng tinatawag nating GASPE program. Automatic rin sila, wala na silang gagawin. Pero merong nag-open din tayo doon sa mga posibleng estudyante na nanggagaling sa private school, gusto pa rin manatili sa private school, kailangan ngayon sila mag-apply manually or online sa senior high school voucher program natin. Ang address po nito ay http://ovap ano ba to? oscarvictoralphapapa.peyac.peyac.papaecoalphacharlie.org.ph. Tapos po, ang deadline ng submission na to sa manual ay May 31, samantalang sa online June 2. May mga sasabit pong mga dokumento na to, yung ID. For approval pa po, sir, yun? Oo, kailangan i-process pa natin nito kasi may limited slots lang tayo. Apo. Mga higit kumulang mga 56,000 yung slots available dito. Ang layunin kasi natin, mabigyan una, no, priority natin, yung mga estudyante sa public school. Sige po. Maraming salamat po. Ano. Ayan si DepEd USEC Jesus Mateo. Samantala rin, mananatili yung operation nitong command center hanggang sa June 7. Pero huwag mag-alala yung mga kapuso nating magulang dahil maaari pa rin silang dumulog dito sa Department of Education dahil mananatili pa rin yung pagtanggap ng mga problema o di ka naman katanungan ng action center naman nila. Yan muna pinakalatas mula rito sa Pasig City. Balik sa Rhea. Maraming salamat, James Agustin.